Welcome back mga Kuradangerz. So today is Saturday. March ngayon. March 13. March 13, 2021. And yeah. So katatapos ko lang mga Ka-dangz magligo. Medyo masama yung pakaramdam ko ngayon mga Ka-dangz. So get ready with me. Yung simple ko lang dito sa bahay mga Ka-dangz, no? Yes. And yung ginagamit ko ngayon na cream is this one mga Ka-dangz. The Kaimay Excellent Collagen Natural Whiteness, Whitens and Moisturizes Clarifying Foundation Cream mga Ka-dangz. So kung hindi pa kayo familiar nito, bago ko pa lang to nabili. So in-offer lang to ng isang agent sa akin. Ito yung box niya mga Ka-dangz. Ayan. Well, anyway, we are going to make another separate video with this cream mga Ka-dangz, no? And gagawin natin yan ng review. And yeah, ito yung nakapaglagay na ako ng ano niyan guys, ng cream sa aking mukha. And ngayon is I'm going to do my kilay kasi pangit ng mukha pag walang kilay. So kahit nandito lang ako sa bahay, mga Ka-dangz, magkikilay pa rin ako. Tsaka mag-get ready kasi malay mo, meron tayong mga lalakarin. So we're going to make our brow kasi mamaya pupunta ako ng sintro. Maghahatid ako ng rehistro ng client ko mga Ka-dangz. So it's better to get ready na para pag aalis is alis na agad, hindi na mag-get ready. So it's already 10:33. Nagugutom na ako. Gusto ko sana bumili ng ulam kasi hindi kami makapagluto dito kasi nga wala nga kaming gas mga Ka-dangz, no? Kasi hindi ako makapagluto ng ulam. Nagugutom na ako kasi breakfast ko is isang kape at saka tinapay lang. Kaya siguro sumama yung piramdam ko mga Ka-dangz. At saka nagugutom na ako kaso tingala ni Habi yung motor. Hindi ako makaalis. Hindi kasi ako marunong mag-drive yung motor niya. Yung XRM yung motor niya. Hindi ako marunong na kumain. Saka na kumain ng rice. Gutom na ako mga Ka-dangz. Sama talaga ang piramdam ko. Tsaka nasusuka na din ako kanina pa. Tsaka maglalagay tayo ng lash grower or ano tawag dito, castor oil sa lashes natin mga Ka-dangz. Nakuan ko kuan tissue, then gigunting na akong tissue. Dianan ako, then dianan ako. Yan, kuha ko po para Dayon nagsinagbot na pug ka. Dayon din ako ading gisunog kag tissue. Dayon nagsinagbot na pug ka. Hugaw-hugaw na pug ka. Wala. Wala. Di ako aram gilabay. Labay. Kuan. Siya. Usog na ko sinata. Say usog. Nang kaketa. Nindot. Dili magkuan ti masunog ta ng puspuro. Narulog mo. Ang dangi. No. Tatarat. So, ginamit ko yung Lami on Shade ng Pretty Chicks mga Ka-dangz. Ayan. Pretty Chicks are on brand mga Ka-dangz. So, that's it. Pwede na. Pwede nang gumala.
yun lang, ito lang yung simple ko dito sa bahay mga ka-dangz, kasi meron kasi tayong mga unexpected lakad, mga maya-maya, hindi meron tayong bibilihin sa unahan, so it's better to get ready na mga ka-dangz. Kaya kung talagang planong gumala-gala, you should be ready kahit nasa bahay ka lang, kasi mali mo, di ba, may mga ambush, so it's better to get ready na. Ayun, and yung ganap ko ngayon, magpapahinga lang, and yung small office table ko, andito ulit sa sala mga ka-dangz. Ayan, andito ulit, so mas maganda dito kasi fresh ang paligid, and dito yung aking stock room, and ito yung aking stall ng mga paninda dyan. Ayan, so dyan ko binalik siya ulit kasi para easy ko lang mag-work. Alam nyo na, diba, mga ka-dangz. So mapipilm ako dito sa stock room, yung new background ko, kasi nga pinalayasan naman ako doon sa room namin. So yun, talk to you later, chikata. Ayun, mga ka-dangz, welcome back sa ating vlog today. So ngayon is weekend. Alam niyo, hindi ako nakapag-vlog ng nangyari dito sa chinilos na to. Hindi ako nakapag-vlog ng balig isang linggo. I mean, yeah, kasi I'm busy sa kadudut-dut-dot. Special shout out sa mga new friends ko sa YT. Alam niyo na kung sino kayo, mga ka-dangz. Lalabas ko muna itong aking mga halaman. Sobrang tuyo na sila, mga ka-dangz. Sobrang init, summer na kasi, mga ka-dangz, no? And diligan ko muna sila kasi sobrang tuyo na nga. Dami ko pa namang anuhan, mga ka-dangz. Dami kong didiligan kasi summer na. Kawawa yung mga halaman ko. Bihira nang ulan ngayon kasi summer na nga. So magdidilig ako ng halaman. Today is Friday pa nga pala, mga ka-dangz, no? It's ano ngayon? 19. Yeah. It's March 19. And because mga 1 hour before, dumating ko dito sa bahay from city, from work, mga ka-dangz, and sobrang antok ko. Medyo nagpahinga ako konti and kagigising-gising ko lang, no? Ako lang isa nandito sa bahay kasi umuli sila bumili ng ulam. Ayan. So, pagod ako. Parang inaantok kong buntis. My God. Yeah. Exercise ko ngayon na gagawin para makalakad-lakad ako. Magdidilig ako ng mga halaman, mga ka-dangz. Yun yung exercise ko, mga ka-dangz. Magdidilig ng halaman. Hi, good morning, mga ka-dangz. So, it's 5 a.m. Antok pa ako, mga ka-dangz. Ginising ako ni Habi ay mag-walking daw ng maaga. Dito ko sa kasada. Antok pa ako. Mag-walking daw ng maaga kasi para mabilis akong mga hindi ako mahirapan mga anak, mga ka-dangz. Ayan, pinalakad ako dito sa kasada. Ayan, o. Ayan na, lumabas na siya. Nanguha ng pera kasi bibili kami sa unahan ng kape. Pangalawang balik ko na to. Naantok pa ako. Ayan. Ganyan kahirap magbuntis, mga ka-dangz. Yung gising ka ng aga, magha-hike ng umaga dito sa kalsada.
My God. Ayun oh. Medyo hangak na mga ka-dangz. Whew! Ilalim. So, magsi 7 months na kasi kaya start to walk na talaga mga ka-dangz. Start to walk. Nantok po talaga ako ay. Tapos ng ulan kagabi ay mga ka-dangz. Ang bilis niya maglakad. Iniwanan niya ako ay. Para gusto ko lang na mag-jogging. Para madaling matapos. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Good morning mga Kuradangerz. So today is my second day of hiking or walking along the street. So hindi ko kasama ngayon si Habi. Ginising na niya ako mga Kuradangerz. Then ako isa yung pinahike niya. Kala. So susunod na lang tayo mga Kuradangerz kasi tayo rin naman ang mahihirapan pag tayo ay manganganak na, no? So yun, so I'm here na sa street at mag-walking na ako. Bibili ako ng kape sa unahan mga Kuradangerz. This would be also a challenge to myself kasi nga tamad tayo mga Kuradangerz, lalo na sa pagising ng maaga. Maaga naman talaga akong gumising, pero itong mag-walking, this is my first time sa pagbubuntis ko sa dalawa kong anak. This is my first time na gumising at mag-walking. And yeah, so isa-challenge natin yung sarili natin mga Kuradangerz to do this because this is so very important. Yeah, para din sa atin to mga Kuradangerz. Alright, so tayo ay mag-hike. Ayan. Ay, ito yung ano namin dito. Kalye namin dito. Well, in a way, refreshing naman yung paligid namin dito mga Kuradangerz kasi nga nasa bukid kami. Medyo may pagkabukid-bukid. Hindi yung bukid na bundok talaga. Nasa rural area kami mga Kuradangerz. That is why maganda dito mag hike everyday. Alright mga Kuradangerz, uwi na ako and yung bit ko kape at saka gatas. So yun mga Kuradangerz, magtabi ta while walking, no? Dami nang guys, dami nang nagsipuntahan ng Alvenda kasi maganda kasing tambayan doon. Yung kung nakita nyo yung vlog ko na Alvenda Mutya na vlog, maganda doon mga Kuradangerz. Sobrang lamig, parang Tagaytay area ang feeling doon kasi sobrang lamig, tsaka may mga pine trees. And yeah, so I'm happy na din na nandito kami, nakabahay mga Kuradangerz kasi
medyo hindi pa kasi crowded yung place, and so very refreshing pa kasi nga rural area pa to dito, wala pag-ano mga bahay. As you can see, mga kukunti-kunti pa lang bahay namin dito. So ayan, pwede ka pang magtanim sa mga bakuran yung mga ka-dangz ng mga gulay, and of course mga bulaklak, mga ka-dangz, no. So ayan mga ka-dangz, patawid na ako ng bahay. Ayan, successful yung walking kasi gihanga ko. Successful kayo. Uy, saan na si Clintoy? Oh, gumising na pala si anakis ko. Ayun, oh. Ayun si Clintoy. Clintoy! Uy, talithi. Umuulan. Timing. Clintoy, good morning! Mata na day ka dong? Uy, hindi mo mansin. Say hi! Uy, uy. Nakatawa. Mahikab si Clintoy. Hanga. Kuyog ka na ko dong. Dugay kang mata. Ikaw may dugay mong mata. At tumako dito, nagpalit og kape, nag-hike. Magkapita. Nga naman.